Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Gigi, oy, Gigi, Yes, good morning. ano ang ATM card mo? DBP ba or Land Bank? Land Bank. Bakit, Sir Pio? Parang masaya ka na ngayon. Hindi mo sure. Langya ka. Rinilis na. Sinungaling ka pa. Rinilis na. Na-receive nyo na. Eh di sana nakariband ako today. Isipin mo ha. 1 month salary plus bonus. Uy, sinasabi ko sa iyo. Paano mo yan tanggap ko, Sir Pio? Walang wala yan sa yaman na tinatago mo sa amin. Anong oras na dyan? Anong oras na? Yes, oras na para tayo ay makinig sa Usapang PhilHealth dito sa DZGB. Today po is November 16, 2023. Kahapon, November 15. Alam mo ba, Sir Pio, na kahapon ay World COPD Awareness Day. Akala ko kahapon yung release doon sa... COPD. Yan. Ano ba yung COPD? Ano ba yan? Ano bang legal na basihan? Ba't sinasabi mo na kahapon ino-observe yan? Ano bang legal na basihan yan? Aalamin natin yan mamaya, Sir Pio. But for now, magbibigay muna tayo ng questions sa ating mga listeners para naman meron silang asahan during our discussion. May pabuenas ka pala ngayon. Anong pabuenas mo ngayon? Anong premyo ba yan? Dati sana. Paano sila mananalo? Yes, oo. Be like our mga... Gayahin niyo po yung mga dating mga listeners namin na nakinig, nagsagot ng tanong namin at nanalo ng konting pag-giveaway galing sa PhilHealth. Nag-claim na nga sila dito, Sir Pio, every week. Wow. Pupunta dito para mag-claim Very ng good. konting remembrance galing sa PhilHealth. So, ang kailangan nilang pagawin, sagutin ninyo ang aming tanong, i-text kasama ang inyong pangalan, at ang inyong complete address. At syempre yung tamang sagot. Ano po? And our question for today is, magkano ang case rate ng PhilHealth para sa COPD or Chronic Obstructive Pulmonary Disease? Ulitin ko po, magkano ang package ng PhilHealth para sa Chronic Obstructive Pulmonary Disease or COPD? I-text lamang po yan sa number yung mga ibibigay ni Sir Pio kasamang inyong complete name and address. Sa smart subscribers, 0961 759 0888. That's 0961 759 0888. And sa Globe, 0926-0156020. That's 0926-0156020. Pangalan, address, and yung tamang sagot sa katanungan na magkano ang case rate na covered sagot ng PhilHealth kung in kaso hindi naman natin hinihingi, nagkaroon sila ng mga karamdaman. Isa dito yung Chronic Obstructive Pulmonary Disease, COPD. Yan. First come, first serve ba? Yung mauna na nakasagot, the earliest, the better, na tama yung sagot and format ng kanilang sagot. Yung isa, nasaan na yun? Nag-receive na siya? Wala pa? Oo naman, yun pa. Lana. Hindi, text mo, kustahin mo mamaya. Sabihin mo, ano naman di? Christmas na Christmas, hindi man lamang tayo pinapasaya. Sure. Anyway, Sir Pio, tama ka nga. Itong COPD Awareness Day natin, meron talaga siyang legal basis. Every third Wednesday po ng November
of every year, sineselebrate po natin ang Chronic Obstructive Pulmonary Disease Awareness Day. Ito po ay ayon sa Proclamation number 501 series of 2003 na naglalayon pong mabigyan ng patuloy na awareness ang ating mga kababayan tungkol sa pagkalat ng sakit sa baga tulad na lang ng COPD or Chronic Obstructive Pulmonary Disease. Ayon po kasi sa World Health Organization, more than 90% po ang namamatay sa sakit ng COPD. So kapag kayo ay may COPD, more than 90% po ang risk na mamatay tayo dito sa COPD, lalo na kung galing tayo sa middle at low income na mga countries, which is isa tayo doon, ang Pilipinas. Ano po? So tutok po tayo during our usapang PhilHealth sa DCGB para malaman po natin kung ano nga ba itong COPD, paano maiiwasan, at kung hindi naman natin maiwasan, ano po ba ang benepisyo na dala ng PhilHealth para dito? Ano talaga ba tong COPD na to? Paano ba nakukuha? Oo. Minsan kasi Sir Pio, ang social pakinggan, no? COPD, Oho. Chronic Obstructive Pulmonary Disease. Pero basically po, ito po ay isang lumalala at hindi naku-cure, hindi gumagaling na sakit sa baga ng isang tao na nagdadala po ng hirap sa paghinga at dahil po doon ay dahil kulang ang oxygen sa ating body, it will lead to death na ayaw nating mangyari. Ano po? Oho. Kilala din po ang COPD as Chronic Obstructive Lung Disease or Chronic Obstructive Airway Disease. Kapag hindi po ito natutukan ng maaga, ang mga sintomas po ng COPD ay maaari pong lumala at magsanhi ng pagkamatay ng pasyente. Kadalasan po nakukuha natin ng COPD mula sa paninigarilyo. Ang paninigarilyo po ang nagiging sanhi ng pinsala sa baga na maaaring maging COPD sa paglipas ng maraming taon. So, COPD. kung smokers po tayo, let's stop as early as now para maiwasan po natin itong COPD. Ano yung mga simptomas niya? Kasi parang hika ba, weak lungs, o thesis, ano ba? Kasi parang yung mga hika, ganun din eh. Itong COPD, Oo. ano ba to? Anong simptomas nito? Yes. Actually, usually po ang mga lung disease natin, halos pare-pareho po talaga ang ang mga sintomas. Medyo nagkakaiba lang tayo sa mga other symptoms. Minsan po, or most likely nagkakaiba po sa causative agent or yung bacteria or virus na nagkukos. Pero ito pong COPD natin, ang symptoms nito ay hindi po agarang nakikita or nararamdaman. Minsan, dahan-dahan na lang po itong lumalabas over time. Ang baga po or lungs ng isang tao, resilient organ po yan. Minsan kahit anong pahirap mo, ilang taon ka nagsisigarilyo, kala mo, ang lakas-lakas mo pa. Kasi hindi po nagpapakita ng sintomas. Pero maaari po dahil resilient lang yung baga natin, hindi natin nakikita pero malala na po pala ang tama sa ating baga. Kaya po nitong mag-function ng normal kahit na po may damage siya bago lumabas ang symptoms. So, ang mga palatandaan po natin na symptoms sa COPD, for example, yung nahihirapan pong huminga, shortness of breath, lalong-lalo na kapag gumagawa tayo ng mga physical activities. Minsan, pag akyat lang ng hagdan, Sir Pio, isang flight lang ng stairs, hinihingal na. That could be a symptom of COPD. Pwede rin po yung paghinga ng mahirap at may tunog. Yung hihirapan ng huminga tapos may parang pumipito pa habang humihinga ka. That is another symptom. Isa din po ang paninikip ng dibdib, madalas na respiratory infection, madalas po kayong sipunin or may plema pa. Yan. Pwede rin pong kakulangan ng energy, matinding ubo o chronic cough na nagpo-produce ng mucus, yung hindi mawala-walang ubo at sipon, pamamaga ng bukong-bukong, paa or binti, at hindi inaasahang pagbaba ng timbang. So yun po ang mga sintomas natin ng COPD. Ba, kung mga simptomas, nakakatakot naman lahat na lang. Basta ako, I'm sure, hindi mo bababa ang timbang ng isa diyan. Aray ko naman. Bakit naman magsalita? Bakit naman ganyan? Akala ko pag panahon ng Pasko, masaya tayo, pero hindi. Sakit at lang mo, kuha ako ngayon. Pinapasaya lang kita, lang yaka. Oo
naman, Sir Pio. Lagi naman ako masaya, lalong-lalo na kapag kasama kita at ang ating mga listeners dito sa Usapang DCGP. Ikaw naman. O yung mga yung mga listeners natin dyan, may premyo na pwedeng mapanalunan. Ang sasagutin lang na tanong is, magkano ang sinasagot ng PhilHealth kung kayo ay may sakit na chronic obstructive pulmonary disease, COPD. Text lang sa number ko ha, para manalo sila ng premyo. Ano yung causes nito na COPD? Yung baga pinagmumulan, sanhi kumbaga. Oo. So sabi ko nga kanina, isa sa mga major causes ng COPD ay ang paninigarilyo. Karamihan po ng COPD ay ang mga may COPD ay mga taong may 40 years old and above na may history po of smoking or naninigarilyo pa. Another cause po is yung environmental factors. Kasi maaari po tayong magkaroon ng COPD kapag na-expose tayo or meron tayong matagal na contact sa mga harmful pollutants tulad ng mga chemical, dumi, usok galing sa secondhand smoke, kung may kasama tayong naninigarilyo, or yung lagi tayong nasa labas na expose tayo sa pollution ng traffic. Ano po? Minsan din po nakakasama din ng indoor air pollution na dulot ng pagluto gamit ang uling. So, as much as possible po, let's stay in areas na well-ventilated. Kasi kahit ano man po yan, na mga pollutants na yan or usok, kahit hindi siya yung sinasabi natin mga madudumi na usok na galing sa tambutso, pag ang lungs po natin ay nakaka-receive ng amount na smoke na hindi naman talaga dapat, maaari po yan maging cause ng chronic obstructive pulmonary disease. Another naman po na cause or sanhi is yung genetic factors. Yan po yung mga pinamana sa atin ni inay at itay. Hindi ka man napanmanahan ng lupa at bahay, makakasakit. Inay pamana sa'yo. So yun po. May mga tao pong hindi naninigarilyo or hindi kailanman na-expose sa harmful pollutants, pero maaari pong magkaroon ng COPD dahil po sa kanilang genes. Meron po kasi tayong tinatawag na alpha-1 antitrypsin deficiency, kung saan dahil po may kakulangan dun sa alpha-1 na protein, ang white blood cells po natin ay nagiging mapanganib sa baga at nag-result to deterioration ng ating lungs. So, kahit po hindi tayo na-expose sa pollution, kahit hindi tayo naninigarilyo, kapag medyo kulang ang ating katawan dun sa protein na iyon, ay mataas pa rin ang risk natin when it comes to contracting COPD. So, meron tayong mga avoidable at unavoidable. Itong unavoidable factors, yung genetic factors, wala na tayong magagawa doon. Ano po, kung talagang nasa lahi natin, ang best we can do is iwasan yung mga avoidable na mga causes tulad ng paninigarilyo at yung mga lugar or mga environment na pwedeng makapag-expose sa atin sa harmful pollutants. Yung palang pag-ihaw-ihaw, barbecue, no, may usok yun gamit uling. Yes po. Ba, dapat sa labas pala yan, Opo. Sarap pa Wala naman namang ng masama kwan. kasi lahat naman tayo nag-i-enjoy dyan, Sir Pio. As long as well-ventilated yung lugar. Sarap kasi ng barbecue Naman. O yung dalawang klase, parang dalawang uri ng COPD. Yes, so meron po tayong two types ng COPD. Ang isa po dun ay yung chronic bronchitis. Ito po yung pagdami ng pag-uubo at mucus production. Grabe pong plema na nadudulot ng pamamaga. Tapos obstruction sa ating breathing tube sa loob ng ating lungs. So, dahil po doon sa pag-uubo, tapos sa grabing sipon, nahihirapan tayong huminga kasi yung maliliit na tubo sa ating baga ay namamaga at hindi na nakakadaan yung air, yung oxygen. Another naman po, aside from chronic bronchitis, ang pangalawang uri ng COPD is yung emphysema. Ito po yung pagkasira ng air sacs or pag-collapse ng pinakamaliit na breathing tubes sa ating baga. So kung yung bronchitis po ay inflamed or namamaga yung tubo, dito naman po sa emphysema ay talagang tuluyang nasira na yung mga maliliit na tubo sa ating baga. Iyon. Sabi nung mga mata na bronchitis. Yan, may bronchitis ka na ngayon. Di ba, ganyan yun. Bronchitis. Ayun, anong gusto mong i-pronounce, Sir Pio? Basta alam mong sakit yun sa baga. Yan, oo. Paano yan maiwasan na COPD na yan?
Opo. So sabi ko nga kanina, ang ating major factors, major causes sa COPD is paninigarilyo and environmental factors. So yun, kung naninigarilyo po tayo, eto na po ang tamang panahon para tumigil tayo upang makatulong na mabawasan ang panganib sa inyong sarili at magkaroon ng sakit sa puso, cancer sa baga, at iba pang sakit sa katawan. At yung pag-stop nyo po paninigarilyo, hindi lang po yan para sa health ninyo. Para din po yan sa mga kasamahan nyo sa bahay. Kasi tandaan po natin, pati ang second-hand smoke, kahit hindi kayo naninigarilyo pero nakapalibot kayo sa mga tao na naninigarilyo, maaari po kayong magkasakit sa baga tulad ng COPD. Aside from that, tayo po ay mag-ehersisyo. Ang exercise po kasi ay nagpo-promote ng magandang daloy ng oxygen sa ating katawan at ating lungs. Kaya isabay po natin yan sa ating daily routine. Iwasan din po natin makalanghap ng second-hand smoke, lumayo tayo sa maninigarilyo, sa mga may may mga boyfriend, girlfriend na ninigarilyo, iwanan niya na, hindi, joke. Oh. Yun yung tulungan, yung mga mahal nyo sa buhay, na mag-stop ng paninigarilyo. And another is umiwas po tayo sa mga umuusok na lugar. Kung hindi maiwasan ang paglabas ng bahay, siguraduhin po natin magsuot tayo ng face mask. Baka may mga tira-tira pa tayo dyan. Nakatago pang face mask na nabili noon. Also, panitilihin din natin malinis ang bahay. Ang excess dust din po kasi ay maaaring makapag-trigger ng COPD symptoms. Kumain din po tayo sa mga pagkaing mayaman sa vitamin C, tulad ng pinya, papaya, orange at iba pa. At syempre, magpakonsulta sa doktor kung dapat ba kumuha ng bakuna para sa flu or pneumonia. Ang mga bakuna na ito ay makakatulong para maiwasan ang pagkaroon ng komplikasyon. Maaring mapalala ang flu or pneumonia, ang kondisyon ng taong may COPD. Kung kayo naman po ay may nararamdaman ng kakaiba sa inyong baga, huwag pong mag-hesitate, magpa-check up. Lalo't-lalo na meron na tayong PhilHealth Konsulta. Kung kayo ay PhilHealth member at naka-register na po kayo sa isang PhilHealth accredited consulta facility, maaari po kayong pumunta doon para sa covered ng PhilHealth na check-up, mga basic medicines, and laboratory exams. Yan. May nagkakakomplikasyon ba? Halimbawa, may COPD na, nagkakakomplikasyon ba yan sa iba pang mga sakit, ng ibang sakit? Yes po, Sir Pio, yun yung sinasabi ko. Kaya bakit importante na maaga pa lang magpa-check na tayo. Kasi kapag lumala po itong COPD, maaari pong magkaroon tayo ng complications tulad ng respiratory infections, heart problems, lung cancer, high blood pressure, and heart arteries, at depression. Ang katawan kasi natin, Sir Pio, konektado yan. Hindi porket isang organ lang apektado, dun lang limited. Buong katawan po natin maapektuhan, lalong-lalo na kapag hindi maagapan ng mga sakit. Kaya wag pong mag-atubili na tayo ay magpa-check up, magpa-check sa doktor, lalong-lalo na at alam niyo naman po na andyan ang PhilHealth para maging karamay ninyo. May magkano ang benepisyo ng PhilHealth sa COPD? Ayan. So, ito yung inaabangan ng ating mga listeners, lalo-lalo na gustong manalo ng premyo. Ang PhilHealth po, binabayaran po natin ang sakit na COPD kung kayo ay ma-confine sa isang accredited PhilHealth facility. Ibig sabihin, inpatient po. Inpatient na confine kayo sa facility for more than 24 hours. Ang total na package po na may babawa sa inyong hospital bill ay 12,1,200 pesos kung kayo ay ma-confine. Kahit anuman pong accredited facility ng PhilHealth, levels 1 to 3 na hospital, pag ma-confine kayo for COPD, our case rate for that is 12,200 pesos. But aside from COPD, cover din po ng PhilHealth yung mga iba pang mga karamdaman sa ating baga na related to COPD. Example dito ay yung chronic emphysematous bronchitis, which is 12,200 pesos din po ang case rate natin. Allergic bronchitis, 9,000 pesos po. And asthma, ang case rate po natin dyan ay 9,000 pesos. Yun po ang mga amount na ibabawa sa inyong hospital bill sakaling ma-confine kayo sa alinman na accredited facilities ng PhilHealth. Yan, 12,200.
Halimbawa, may isang nagkasakit ng COPD, pero inactive siya na miyembro ng PhilHealth or hindi pa siya miyembro ng PhilHealth. Dalawa yan, inactive or hindi pa miyembro. Pwede maka-avail siya ng benefit na yan? Yes po, of course. Makaka-avail po ng benepisyo mula sa PhilHealth ang mga hindi pa member or inactive member ng PhilHealth. Sa ilalim po kasi ng UHC law, ang lahat ng Pilipino pong ospital ay agarang makakatanggap ng benepisyo ng PhilHealth. Yun po yung tinatawag natin na immediate eligibility. Kung kayo po ay hindi pa PhilHealth member, kailangan nyo lang pong magparehistro. Minsan po sa mga hospital natin, lalong-lalo na sa mga malalaking hospital, ay meron po kami mga PhilHealth cares na pwedeng mag-assist sa inyo. Meron din pong mga social worker ang ating mga government hospitals na pwedeng tumulong sa inyo na magpa-register sa PhilHealth. Kung sa private naman po kayo, pwede po kayong magkisuyo, magpa-authorize sa inyong mga kapamilya para marehistro kayo at makagamit kayo ng benepisyo ng PhilHealth. Ganun din po sa mga inactive members natin. Meron kasi Sir Pio, for example, dating nagtrabaho, dating member ng PhilHealth. Oo. Pero nung nag-asawa, nag-stop na magtrabaho, nag-stop na din yung hulog, nagpa-dependent na lang sa asawa. Pero some beses, gusto niya maging active member ulit, pwedeng-pwede po kayo na makapag-avail ng inyong benepisyo. Kailangan lang pong i-update ang inyong records sa PhilHealth either through our PhilHealth offices or magpatulong po sa staff ng hospital or facility kung saan kayo ay nakakonfine. Yung non-member, anong sistema nun? Hindi naman ako miyembro ng PhilHealth. Paano ba? Ganun po, Sir Pio, pwede kayong pumunta sa pinakamalapit ng PhilHealth. Kung hindi kayo, syempre, kapag naka-confine na kayo, hindi na kayo Oo. makakalabas, pwede kayong magpasuyo. Authorization letter lang. Pwede na po kayo maging member ng PhilHealth. Ang kagandahan po kasi sa PhilHealth, pag new member kayo, hindi naman, kailangan yun, hindi niya kailangan yung mga past na mga bayad. Kailangan lang yung active na quarter na yun lang ang kailangan contribution kung may kakayanan kayong magbayad. Pero kung walang kakayanan magbayad, alam niyo naman Sir Pio na meron tayong indirect contributors kung saan subsidized ng ating government Oo. ang inyong PhilHealth contribution. Kailangan nyo lang po either sa facility, yung mga government hospitals, magpa-assess sa medical social worker doon. Minsan sila na mismo po ang magpo-process ng inyong hospital-based na sponsorship sa PhilHealth. Yun. Pwede din naman po na magpa-assess kayo sa barangay at kapag nabigyan kayo ng certification na you are financially incapable na magbayad ng contribution, dadalhin nyo lang yan sa pinakamalapit na PhilHealth office, yung certification na ibinigay ng social worker, at mabibigyan po kayo ng PhilHealth membership kahit wala kayong kakayanang magbayad. Dahil ang layunin po ng PhilHealth ay lahat po ng Pilipino ay makapag-avail ng benepisyong PhilHealth sa oras ng kanilang kinakailangan. Yan. Eto, pwedeng dalawa kasi nag-text sabay, ang dami, mga taga-Legazpi pati. Parehong oras, parehong minuto, parehong segundo. La? Sinasabi ko sa iyo, pwede ba to dalawa? Parehong Ang bibilis taga-Legazpi. Oh. Sige na Sir Pio, Oh. payag na ako. Oo. Ito, sabi, ito, parehong oras, parehong segundo, parehong minuto. Ito, Sir, good morning po. Si Joel Kasid-Sid po ito, from Purok 4, Barangay 16, East Washington Drive. Oo, taga dyan lang. Paulit po, Joel, ano po? Joel Kasid-Sid. Sid. Okay. Joel Sid. Kasid-Sid. C-A-S-I-D-S-I-D. Yan. Opo, Oh. Purok 4. Barangay 16, East Washington Drive. Tama ang sagot Malapit niya. lang yan dito sa amin. Kaya nga, oo. Oo. Siya ang unang nanalo. 12,200, o di ba? Tama. Congratulations. Sige po, sino yung pangalawa naman natin na winner? And pangalawa, from Mauyod. Sinasabi ko sa iyo, Barangay 11. Diyan lang naman sa Ulalbay. Tutuwa tayo dito sa sentro, may nakikinig sa atin, ha. Congratulations kay Emma Lucido. Yan. Emma Lucido, Barangay 11, Mauyod, Legazpi City. Old Albay yan. 12,200 pesos. Tama. Yan.
Okay. Na-record mo na po, Miss Beautiful. Yan. Yes po, Yan. lumalaban itong ating mga taga Legazpi City. Dati, Ba? taga Ligao, taga Bakakay, taga Kamalig. Oh. Ngayon, lumalaban ang Legazpi City. Congratulations po, Oh. Sir Joel Casidsid of East Washington Drive. Kapitbahay lang namin to, ha? And then, Miss Emma Lucido of Mauyod, Old Albay, Legazpi City. Tama po, 12,200 pesos ang package rate ng PhilHealth para sa chronic obstructive pulmonary disease. Congratulations po sa inyong dalawa. Maaari niyo pong maklaim ang inyong premyo dito sa opisina ng PhilHealth, PhilHealth Regional Office 5, Alternate Road, Legazpi City. Hanapin lamang po ako, si Gigi Naron. Open po kami Mondays to Fridays, 8 a.m. to 5 p.m. Yun, ang dami. May taga-Baryada pa, kaya lang late na sila. May taga-Baryada, may taga-Rawis. Sinasabi ko, may taga-Malinaw. So, yun yung nanalo, yung una. Kasi yun yung patakaran ninyo yung first come with the right answer, first take with the right answer, yun ang mananalo. What time is it, Miss Philippines? Ang oras ngayon, alas 10:28 ng umaga. Oras na para magpaalam, Sir Pio. So, yun nga po. Thank you very much sa ating mga listeners. Patuloy po ang ating panawagan sa lahat ng PhilHealth members na siguraduhin updated ang ating contribution, maging ang ating records upang tuloy-tuloy ang pagkamit ng benepisyo at para mas marami pa po tayong matulungan. Tandaan po, walang bayad ang pagkuha ng PhilHealth ID at member data record. Mag-ingat po sa kumukalat na online fixers at nag-aalok ng serbisyo ng PhilHealth. Kung kailangan nyo po ng PhilHealth ID at MDR, bukas po ang regional office ng PhilHealth at ang aming mga local health insurance offices na matatagpuan po sa lahat ng probinsya ng Bicol Region, Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Maraming salamat po sa ating mga listeners. Makakaasa po kayo na ang PhilHealth ay kaagapay ninyo sa pangangailangang medical. Diyos mabalos po. Thank you so much, Ma'am Gigi. Till next Thursday. Salamat ka sa idong pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang programang Usapang PhilHealth. Makinig